Bilis lang ah. Ba't siniraan nyo na? Ba't siniraan nyo? Ha? Ito. Yan, kaya po tinanggal yung ano niyan, yung bubong. Yung mga haligi niyan ay tataasan. Kasi sobrang baba. Maano ito ngayon, lalampas na dito. Yung napatakan tubig ay. Magagamit pa yung kahoy dyan, kahit pasma. Ha? Sayang lang yun, dapat nakuha agad yun. Dito sa Kailayan, pwede yung ano nga, nasa Mantagal. Dalawang araw lang patigas niyang haligi na yun, ayos na yan. Oo. Dapat matapos ngayon yun eh, para sabay-sabay ang tigas. Ulit man lang yan. May sila. Tapos ginatag ka rin na pangabusan mo. Dahing bulkasil palang kakainin yan, ano? Dahing bulkasil. Yan, iba pinapalubog na lang. Iba. Gawa ng alat yan. Napakaganda ng ano, harap sa alon, taas na. Sa inyo palang lampas ano? Gawa nyo ano? Lampas sa ano? Beberquador. Gawa nyo. Ha? Gawa nyo yung ano? Tumak. Nagtapat sa Beberquador sa amin. Pasok naman. Haba lang ang taw-taw na nagaro. Ayun na. Nagtapat sa amin. Baka nagawa nyo rin yung ginawa namin sinuwi. Ano kasi kaya tapos kagabi? Agad man ako madalo. Sige. Yan, tapos tatanggalin yung ano, yung yero, mga bubong. Tatanggalin naman ngayon ay lahat ng kahoy. Angat! Tama nga eh! Magaling niya Steve si ay. Yan, delikado mga pako na yan.
Saan dito? Yan po yung mga poste na yan. Ataasan yan. Kasi hindi na magiging balance eh. Pag doon iludog, ikukonekta. Oh. Ito pala oh, may pangpurma na pala tayo saan? Ayun oh, pangpurma. Ay, hero. Oo. Kain na kayo? Ha? Kain kayo? Ano pa ba dyan? Manihan. Nakunan talaga. Mabilis ng camera eh. Unan mo? Sakop yun ng camera eh. Tao yan. May aswang yata dito. May tae, walang tao. Dami. Dami doon, ang haba ay. Dito po kasi sa amin ginagawang CR ang dagat. Ano yan? Yung palang kawayan natin, dapat makayasan nga pala para sa sunod na palitan natin. Lublub nga, ang bigat ng katig niyan. Namatay. Diretso to. Diyan. Ikaw na nga, mamahulog pa ako.
Bro! Ito may palaro ko. Wow. Kalas na. Ano kaya pantay? Itong tatlo? Dito, hindi pa ba siya? Hindi, dito. Pag ganun. Ay, hindi pa tayo ang ano? Bumaba itong isa? Ay, baba yan. Papatungan na lang. Ano, tinuwi na lang. Sipat na lang. Patong. Nakatungan na siya yun. Stinuwi ay ano ay kaltas pero kawang. Kumaltas siya pero naggalang ulit. Doon sa bahay. Ano ilan ang nadagdag dito? Ha? Ilan ang nadagdag? Sukat. 18. Di mahigit 1 feet. Langan daw ang ano eh. 1 feet. Ayos na yan para mataas. Ganda ng view dito ngayon. Taas na. Ayun na. May setup na ng ano. Bubuhusan na lang. Ay, sa kilo lang ng yero. Nagdagang mo lang. Oo, dagdagan na lang natin yun. Andun Ha? si... Parang kapos sa ano eh. Di dito kayo magsimula. Para dito yung ano, kakapusin sa bungad. Hindi yan nakakapusin kasi mahaba dito. Kasi Puro, makamit muna kami ng puro dusi eh. Na kahoy. Baga dyan. Kahoy. Na Ay, yero. Para pare-parehas ano. naubos yun. Saka dyan madubsog. Oo nga, dito sa baba. Kaunti man lang yan. Mga ano. Dusi at 6. Pag nakabusan ito, ito muna paglalid ng tirahin mo. Yung ano kaya, yung transparent, anong sukat? Parang gis lang yun ano. Dapat dito yun eh. Dito. Ano saan ba yung dapat? Ito? Dito, tapat ng CR. Tapos masasakop yung ano. Hatian dapat yun eh. Kahit patong ano lang yun, patong style. Ah, this year. Oo. Pwede kayo maglagay dyan ng ano, halimbawa. Bagayan, bagayan. Hindi mo putulin. Nakaputol. Ay, abot yun. Dito. Sa lababo. Hindi na maputol. Yun ang isa sa pool doon, tapos abot na yun dito. Oh, gis. Yun na ako nilalagay. Oo. Saka nakagilid. Oo, pinakagilid. O kaya kahit pangalawa. Hindi pa. Ano. Pangalawa na lang para sakop na sakop yung Ito lang pirsa pag ano eh. Yung plastic na yun nasa gilid. pangalawa na lang. Ayan, magbubuhusan sila ngayon. Dito. Tapos pabilang tayo ng 2 araw bago gawin ano, 3. Ito boss eh. Nasaan ito kasi ito daw muna. Diba na? Ay, habang nag-aantay dito mabubong na dyan. Dali-dali daw eh. Sabi na. Ito sabi niya. Alanganin man yan kung halimbawa magagawa dito. Tapos dito ay ano, dapat dire-diretso ang gawa ng kahoy. Para buong kahoy muna lahat. Oo, buong kahoy muna lahat. Hindi yung bubong. Bubong, tapos makahoy. Hintayin nito mata. Hintayin na lang yan. Hintayin na nga yan para isahan na ano. Isahan. Sama muna Kahoy siya muna, ng tikisan. babubong. Kahoy muna lahat. Kahoy muna Para lahat. maganda tingnan. Para dire-diretso. Paano man, pag nabubunga na, sasabali-sabali ang ano. Di ba tama? Sabi ka sa akin kanina, ito daw muna. Sabihin mo. Sabihin mo namin ito. Ng oras. Pero ito yung basi kung ilang araw bago tumigil, maglaot muna siya. Bukas nga daw eh, pwede na. Ah, Bukas maiksi lang. pinipir sa ano. Oo, pwede na yung bukas. Pag kaya Hindi, binali. Pag malam- ganyan maiksi, hindi yung basta-basta yung mga ano. Pag binali mo kayo, malambot. Lambot yan. Matagalin lang ang forma. Pero di mo ano, Titipak yan, hindi yan magkakaigi. Makasira pa yan. Ano yan eh, gagalawin yung bakal na yan eh. Masusunod ba niya si Jeep? Sabi Ano yan, ano sa tagyaya po sa kahoy. Pero Jeep, paglaot ka muna, patigasin muna yan. Masunod man yun. Pero pag Saka sila, na namin to. Maguwag na. Pag-aalanganan din yung likay, sabi ko. Ay, lalagyan ng ganyan. Tapos ay. Tapos ang ano? Bakal. Ay, yan, hindi na dinugsungan, yan na yun. Dugsong yan? Ay, dugsong din. Sagad yun sa may pinaganuhan. Sa may halo. May lambat niya, Nick. Kami yan. Hindi yan. Meron pa yan. Ano yun sa banyera? Ha? Hindi marami. Ah, pantay din. Ito lang, ito kaya pantay dito. Itong gilid. Pantay lahat. Kaya, Ay hindi. Ano yan pala? Mabuka. Itong dalawa pantay. itong dalawang pantay na pantay. Mabuka yan no? Nagangat. Yung ganun. Mataas pa to.
Ganda pa nga nito. Sa bahay baga, gayaanan oh. Yung isa nakagayaan, isa nakagayaan. Hindi natin tinuwi. May kalang mas may takam. Oo. Pinakaman, Nick. May takam pero may kalang. Kila yung di Ah, ba takaman? man. Para lumapat. Kinalangan naman. Sablay-sablay ang gawa doon. Galis ka ano. Kaya nadala ako sa ano eh, sa yung pag magpapagawa ka magastos ka. Huwag mo nang madaliin. Kung ano yung magandang gawin nyo na. Kasi magastos ka rin naman, yun din yun. Doon nga ako nadala sa bahay. Laki nang nagastos tapos ganun yung ano. Ganda ng panahon no, pinagbigyan. Pero mamaya ulan yan. Pinabuhos ay. Yan. Buhos yan. Bubuhos na sila. Migs, tabi mo muna yung bangka mo, Migs. Baka Illegal pa din, illegal. mahalo. Ano yan, Binisaya? O Cebuano? Bisakol yan, binisakol. Ayan, binakuko. Binisakol. Marami na graba, ano? Okay ang graba. Ako na yung maliksi mo yun. Para ding mabuo kayo niya ng isang haliging mahaba. Wala man. Basta lang, 3 feet lang. 3 feet lang yan, ano? 1 feet lang. Hindi mo makakabuo sa isang buo. Papakalahat. Ay, kalahat. Ah, nalampas. Ito yung graba. Hey! Grabos! Ano, magaw, hindi nakatak mo. Graba na yun. Wala kang magaw ulit. Ano yung graba? Hanggang saan yan? Mabaw. Ayun, ay bago na yan. Ang bilis lang mapuno ah. Tapos kagad yung pangalawang ano, dugtong. Tapos kagad buhusan. Yung pangatlo. Ano yan? Ano, tulad ng grabas. Dami yan mo. Yung katuloy na bago mo. Ayun, kasi. Diba? Ayan, ayun. Malayo. Tama yung malayo. Kaya tayo magpapasok. Ano ba na diretso? Ano, yun ang pantay. Sabaw mo na nga lang pala yun. Sabaw. Wow! Taas na dito. May mga tama lang ang yan dito. Lahat yan, lahat yan may ano. Kagaya ng video dun, yung napuntaan dun sungan. Ngayon, may tubig ba? Ano po na yan? Ngayon, tubig. Ito, kulang pa ito. Lagyan mo daw, may isang pala. Isang ano lang, salok. Oo, wala, hindi naman. Doon.
Kalang na. Sobra. Oh. Nakalang na. Sige mo. Kahit di lang kalangan ng bato sa may kahoy na yan, oh. Hindi pa naman lahat. Hawakan ko na lang. Busan mo muna. Sibilin. Bebe. Ito. Dito ako. Lagi ka. Lagi yung bait. Bubusan ulit nila dito dahil kapos. Oh. Mas mataas tong dalawa. Oh. Dalawang poste.